Ginoo. Ay. Ay nako. Layo pa pala. Traidor masyado tong mama ko. Sabi niya malapit lang daw. Ay go. Hi guys! So welcome back to my channel. So magbablog ako ngayon. Andito kami sa Panabo today kasi mag-harvest kami ng durian at saka marang at saka madami pa. So pupunta kami sa farm namin and tara sama tayo. Sacrifice muna bago heaven. Ay go. Hindi pa ako nakapunta dito ever since. This will be my first time. Kasi pag pumupunta kami dito, doon lang kami sa bahay ng lolo. Pero yatay hey kabuya lahat na dyan Ginoo ko ay nako layo pa pala. Traidor masyado tong mama ko. Sabi niya malapit lang daw. Ay go. Ginoo ko dudong malapit na daw. Ay go. Para akong nag jumping jack ng 1,000 beses. Ay Ginoo. Layo pa ma. Sa malayo ba wi? Dito lang tayo mo sakyanan. Di kaya dira. Ay salamat Ginoo. Nandito na kami. Ano tubig pa? Uy, mulog ka diya. Kasi tingala sila sa bukid na straw. O diba? Lami. Ayan guys, wala na pala kami harvestin kasi na-harvest na lahat. Meron kaming lansones, durian at saka buko. Ayan. Laki pala ng lupa nila dito. Lakad-lakad tayo. Wala ibitin Andrea. Na? Wala ibitin. Takot kasi ako sa ahas. Ayan, so hirap-hirap namin sa Davao guys. Pero dito sa Panabo meron kaming 3 hectares na lupa. Naas ko si mama kung asan yung papeles para mabenta ko yung lupa. So meron kami kanina yung puno ng kamatsili. Ibenta daw yun. Try kong ibenta yun sa Facebook. Baka may bumili. Post ko mamaya. Meron pala. Meron din kaming kakao. Kakao tok. Kakao tok. Dami pang puno ng kakao. So alam na pag nagkakagipit-gipit, benta ng lupa. Kakao. First time po talaga nalaman na ganun pala kalaki rin ang lupa ni Father Deer. So meron siyang puno ng lansones, buko, kakao, saging, rambutan, at saka durian. Meron kaming durian. Shit. Ano yan? May visitor.
Buno siya. Masarap paglakad-lakad dito guys, pero natatakot ako sa mga lamang lupa na andito, like mga ahas, mga lizard, mga ganyan. So balik na tayo dun sa kanila. Hi! No, kung sa syudad pa lang itong lupa na to, siguro mayaman na kami. Benta ko to bigla. Benta. Puno ng lansones. Okay, sarun. Para kaming magti-tree planting. Hiking. Hiking. Hiking me. Trekking. Trekking ba hiking? Plibitin dere. Snibitin dere maha. Buwag tiil oy. Meron tayong puno ng marang. So sa mga ayaw sa durian, merong alternative dito. Hello! Para siyang jackfruit, no? Parang jackfruit pero marang yan. Every month ng durian ma? No, every year. Every year? Pero kung pwede ko na. Bunuhan. Nabunuhan na. Hinabunuhan ni Papa mo eh. Mau nang nagbunga. Durian. Ito yung puno ng durian sa malapitan. Yan, so pababa na kami ngayon guys. Hindi ko ma-focus yung camera sa face ko kasi umuulan. I need to protect my camera. So babalik ako mamaya pag andun na kami sa baba. Walk muna kami pababa. Ayan, so ito yung pinaka gusto ko na part, yung pababa. Kasi yung gravity na yung hila sa iyo pababa. Tulad mga kakilala ko na mahilig manghila pababa ng mga tao. Magbago na kayo eh. Going down. Ayan guys, thank you so much for pagsama sa akin today sa aming farm. So first time ko siyang nakita. And madami pala talaga kaming mga puno ng durian, marang, mangga, lansones, rambutan, buko. Maraming buko. So baka babalik sila papa dito para sa buko kasi yung iba nahuhulog na, sayang din naman. Hindi ma-harvest. Yan guys. Huwag kalimutang mag-subscribe sa akin channel at like ang video na to kung nagustuhan mo. And see you next time sa aking next vlog. Vlog. Bye. Pangit.